Isang mapagpalang araw muli, mga kapatid, sa pananampalataya. Dumako naman po tayo muli sa tinatawag nating encouragement time, and this could be served as our lesson 4. Nawa, ang bawat isa ay nasa maayos na kalagayan, at bago po ang lahat, nagpapasalamat po kami ng lubusan doon po sa ating mga nakapag-subscribe na sa ating official YouTube channel. Thank you for helping us. And thank you for sharing with us your time. And I praise the Lord na sa pakikinig niyo today, your soul will be refreshed and as you hear God's Word. So the Word of the Lord that we are about to partake ay makikita po natin sa aklat ng Nehemiah, kabanata sa 6, talatang 15 at 16. Ito po ang banggit. So, the wall was finished in 20 and 50 day of the month of Elul, in 50 and 52 days. And it came to pass that when all enemies heard thereof, and all the heathen that were about us saw these things, they were much cast down in their own eyes, for they perceived that this work was wrought of our God. Praise be to God for the message or the Word of God. Mga kapatid, as we give you this message, I will entitle this one, Nehemiah, the builder or the rebuilder of the wall. Kung kayo po ay masusinang tagapakinig sa aming programa, alam nyo naman mga kapatid, sa ating last week na tinatawag nating prayer life, we talk about Nehemiah as a cupbearer into a rebuilder. But this time, siya ay may tuturing nating makapagbibigay ng encouragement sa tinatawag nating rebuilder of the wall. So just balikan nyo lang po ang video namin kung nais nyo po makita ang overall view nito, kung paano nasa tatlong stages of return ng mga dinalang bihag sa Israel na sila Zerubbabel, Ezra, and Nehemiah. Zerubbabel focusing on the rebuilding of the temple. Pagdating naman kay Ezra is reconstruction of the people worshiping in the temple, while Nehemiah is focusing on reconstruction of the Jerusalem wall. Kasi hindi lamang physically, but also there is a significant importance or significant effect when the wall will be rebuilt again. So, let me just give you an encouragement for the life of Nehemiah. Una, his character. Ano ba ang karakter ni Nehemiah? As we all know, what is the meaning of Nehemiah? The Hebrew name means Jehovah is great. And his occupation is, he was formerly a cupbearer in the king of Persia, and he became a political leader and specifically a wall builder according to Nehemiah chapter 2. And we all know, nakabilang po siya sa mga isinilang sa bansang Persia. At saan po siya pumanaw? Sa bansang Jerusalem. Then ano ba ang pinakamalagang naiambag niya sa buhay ni Nehemiah? Makikita po natin yan sa Nehemiah chapter 7 verse 1, na kung saan ay ang wall ang kanyang naitatag. So yan po ang summary ng kanyang pagkatao o tinatawag nating his character. What about his contribution? Napakaganda po ng contribution ni Nehemiah. Unang-una po, bukod sa rebuilding of the Jerusalem wall, he provided for us the only listing of the names of the Jerusalem gates in the Bible according to Nehemiah chapter 3. Mga kapatid, you will see in your screen kung gaano kahalaga ang iba't ibang gate na naitatag upon construction of Jerusalem wall. Kung pamilyar nga po kayo, nakikita nyo po sa inyong screen yung tinatawag na iba't ibang wall. Meron tayong binabanggit nating the sheep gate, the fish gate, the old gate, the valley gate, the dung gate, the fountain gate, the water gate, the horse gate, the east gate, at the mikpad. Kung pamilyar po kayo, malalaman nyo ang lahat ng ito pagdating po sa Ebanghelyo ng Matthew, Marcos, Lucas at saka Ebanghelyo ng Juan. Noon ang ating Panginoon Kristo ay nagmiministeryo na nung siya po ay nasa mundo.
So yan po ang kahalagahan nito. At nakikita nyo naman sa inyong screen, in every gate, there is a spiritual meaning. No? And it talks about all the works of the Lord Jesus Christ in the cross and the redemptive plan of salvation through Christ. So, imagine niyo sa panahon pa lamang ni Nehemiah, ay nakakitaan na natin kung paano inihahanda ng Diyos ang plano niyang kaligtasan. So, kung minsan, akala mo ay is just an ordinary historical events, but mga kapatid, through the life of Nehemiah, ay ipinakita na sa atin kung ano ang magiging uri ng kaligtasang meron tayo. Okay, yan po ang kanyang contribution. Before we proceed to our main verses, mga kapatid, mainam na unawain nating mabuti. Nagkamali pala ako ng banggit, no? Mababasa po natin ang ating main verse sa Nehemiah chapter 4, 15 to 16 po. I stand it corrected. So ano ba ang historical events? By the time na itinatayo na ang templo sa bayang Jerusalem, mga kapatid, nakita ng ibang tao, nakita ng ibang mga pagans na sobrang abala na ang mga Hudyo sa pagpapatayo ng templo katulad ng ginagawa ng iba. May halong pagkainggit, may halong pangaharang. Mga kapatid, kaunting application lang. Sa atin ngayon na nakakaranas po sa pandemya, malamang bago sumapit or bago tayo nakaranas ng pandemya, marami sa atin ang may mga magagandang plano. Kung ikaw man ay isang manggagawa abroad, for sure, naayos na ang schedule mo when you will take your vacation in the Philippines. Marami namang iba. Kung ikaw ay locally stayed in the Philippines, marami ding iba sa atin na pupunta ng Tagaytay, pupunta ng Zamboanga, Batanes, sa mga iba't ibang lugar na kung saan ay para makapag-unwind. What if for those kind of plans ay biglang sumapit ang pandemya? Automatically, all those plans will be set aside. So, ganun din po ang nangyari dito. That God's plan is to rebuild the temple. However, there are so many antagonists, there are so many mga tao na nais humadlang sa pagtatayo nito. Kumbaga sa pelikula pa, napakaraming kontrabida. So makikita nyo po yan sa aklat ng Nehemiah Kabanata 4, talatang 1 hanggang 14. So ano-ano ba yung mga natanggap nilang paghahadlang o pangaharang? Maitayo lamang ang templo ng Diyos. Nakaranas sila ng tinatawag na panlalait, tinatawag na ridicule. Makikita nyo po yan sa talatang 1. They laugh, they scorn, at sa panguna po sa tinatawag na pangalang Sanballat. Sa pangalan pa lamang, may halong negative na. Pangalawa, nakaranas po sila ng discouragement. Pangatlo, nakakaranas sila ng tinatawag na conspiracy. Kumbaga, merong portion na sinasabi, kaya kayo nagtatayo para makakolekta na kayo ng sarili ninyong tax, Sinasabi nila, kataksilan yan sa bansang Persia. Kaya naman ay gumawa sila ng sulat para maiparating ito bilang pagsusumbong. So, ilan lang ito sa mga bahagi ng paghahadlang nila, wag lang maitayo ang templo. Ano yon? Uulitin ko, yung discouragement, yung ridicule, yung conspiracy. No wonder ang iba sa mga nagtayo doon ay nakaranas na ng katamaran or tinatawag na laziness. At ang masaklap pa nyon, yung laziness, it leads into what? Compromise. So, nako-compromise na rin sila. Maaring may halong takot na, may halong pangamba. So, if you will understand the situation of those people rebuilding the wall, ay nakakaranas po sila ng kahinaan. Mga kapatid, it's time to encourage them. At ang ginamit ng Panginoon for them to fulfill God's assignment ay walang iba sa buhay ni Nehemiah. Brothers and sisters, baka may mga kakilala tayo ngayon na napanghihinaan, nawawalan ng pag-asa. It's time for them to encourage them. You know, sometimes while we are studying the Word of God, yes, thousands of years na ang lumilipas, but mga kapatid, when we meditate God's Word, the precious Word is always as if talking to us in a fresh way. No? Ibig sabihin, buhay po ang salita ng Diyos na kapupulutan po natin ng mga magagandang aral upang nang sa ganon ay lalong lumalim,
tumatag at higit sa lahat ay magpapalapit sa atin sa pagkakilala natin sa Diyos. So, ang dami nilang kinakaharap. Laziness, conspiracy, hindi lang yon. Meron pa silang kinaharap na tinatawag na slander. Mababasa po natin yan sa talatang 5 hanggang 9. At meron pa nga, sa huli ay tinatawag nating outright fear. Ito ang mabigat. Basahin ko sa talatang 9 ng kabanata na ating pinag-aaralan. They all made us afraid, saying, their hands shall be weakened from the work that it not be done. Now therefore, O God, strengthen my hands. Makikita po pala natin yan sa Nehemiah 6:9. So mga kapatid, in summary, ano yung mga naranasan nila? They were ridiculed, they were mocked, they were slandered, they were conspired, they experienced laziness, discouragement, compromise, slander, at saka outright fear. Now, punta tayo sa ikatlong bahagi. Ano po yon? Una, His character, His contribution. Dito tayo papasok sa ikatlong bahagi, yung tinatawag nating His counsel. So, ang verse nga po natin ay sa Nehemiah chapter 4. So, makikita punta po tayo sa talatang 14. Meron tayong 5 bagay na matutunan natin sa binigay na counsel ni Nehemiah in order for them to pursue, in order for them to continue yung nasimulan nila. So, basahin ko po ang una nating matututunan. He instructed to arm his people. Yan po ang unang instruction na binigay ni Nehemiah sa mga tao. Mababasa po natin yan sa talatang 13, sa kabanata 4. Pakinggan nyo po. Kaya't sa tuwing darating sa amin ang ganitong balita, sa bawat lugar na hindi pa tapos ang muog, ay pinahahanda ko ang mga tauhan ayon sa sambahayan. Binibigyan ko sila ng iba't ibang sandata, sundang iba't ibang sibat at palaso. Mga kapatid, dito natin makikita kung anong klasing leader si Nehemiah. Dito nga, no, ang sabi nga ng isang kilalang scholar, leaders are ordinary people with extraordinary determination. Di ba? Ang ganda nung pagkakasabi niya. Leaders are ordinary people with an extraordinary determination. This determination can help us to emulate in the life of Nehemiah in spite of those negative circumstances na nakita niya. Kaya ang una niyang pinayo sa verse 13 is, he instructed to arm his people. In other words, while pursuing, while continuing constructing the temple, the walls, sinasabi niya na maging handa kayo because anytime may pwedeng aatake sa atin. So, ang una niyang ginawa, he instructed them to always be prepared. So, seeing on how Nehemiah proves his leadership skills, understanding what God has want them to be done. The real test of a leader is how or she faces crisis and reacts to opposition. Alam niyo mga kapatid, the reality in life today, nasusukat ang pagiging leader mo kapag tayo ay nasa sadlak sa tinatawag nating crisis. Leaders are always the product of crisis. Tatandaan niyo yan. So this chapter recounts several forms of opposition and how Nehemiah confronted them. So ito po yung una. Pangalawa, mga kapatid, is tinatawag nating he instructed to assure these people. Wow! Una, he instructed to prepare or tinatawag nating arm his people. Pangalawa, to assure these people. Ikaw nga naman, no? Alam mo na nasa iyo ang Diyos, tapos nanghihina ka. Kailangan mo ng kalakasan. So para maging fulfilled ang kalakasan iyon, kinakailangan ma-assured na ikaw ay kakampi ng Diyos. So mababasa natin yan sa talatang 14. Ang sabi doon sa kabanata 4 ng Nehemiah, nakita kong nababahala ang mga tao. Nakita ni Nehemiah na nababahala ang mga tao. Kaya ang sabi niya, sa mga pinuno, sa mga pangunahing bayan, at gayon din sa lahat, huwag kayong matakot sa mga kaaway. At ano? Ang kanyang encouragement, pakinggan nyo, alalahanin nating dakila at makapangyarihan si Yahweh. Mga kapatid,
Pwede ba yakapin natin yung salitang yun? Kung nasa stage ka man ng pagiging mapag-alala, kung nasa stage ka man ng out of, alam mo yun, sobrang worry today, alalahanin mo ang Diyos. Ang sabi rito, what are the things to remember? Sa English, ang ganda ng pagkakasabi doon be not afraid of them. Remember the Lord, which is great and terrible. So, what is Nehemiah's assurance to the people is simply to remember the Lord. And what are the things to remember? And take note, part of God's assurance is to strengthen their weakening faith. The best things that will satisfy us on it is to remember how God works in all generations, in all human history. Remember what? The goodness of the Lord, the faithfulness of the Lord, the love of the Lord, the protection of the Lord, the salvation of the Lord, and most of all, the sovereignty of the Lord, that in every single human history in life that we have today, it's all about under the orchestration of God's mighty power and deed. So sinasabi ni Nehemiah, God already instructed us, He will fulfill what He wants us to do. Ibig sabihin, kalakip ng pangako ng Diyos ang matapos yan. Kaya huwag kayong mapanghihinaan. Mga kapatid, panghawakan mo ang pangako ng Diyos. I will repeat it again. Whenever you hear or you read God's Word, as if you are accepting the promises of God. And the promises of God through His Word is never ever failed. So mind it as if you mean it. Pangatlo, He instructed to awaken His people. Siyempre, no? Bukod sa alalahanin ang kadakilaan ng Panginoon, sa huling bahagi ng talata 14, He instructed to awaken His people. Ang sabi niya rito, ipagtanggol natin ang ating mga kapatid, mga anak, asawa at mga tahanan. Mga kapatid, what this verse is saying, that you should fight for your brethren, your descendants. If God is in you, you can fight. No one can fight against you. Greater than He who is in the world. In other words, kapag mapanghihinaan sila, ay kasakasama ang kanilang sangbahayan. So, yun ang sinasabi rito is to awaken, magpalakas kayo. Lumaban kayo sapagkat nasa sa inyo ang Panginoong Yahweh. Pang-apat, He instructed to apply His people. Makikita natin yan sa verses 15 to 18. Not just to awaken His people, to assure His people, and to what we call to awaken, yung assured, ang pang-apat is to apply. So ano yung mga binigay na encouragement ni Nehemiah? This is now the time. Ganapin nyo na ito. So ang sabi nga doon sa talatang 15, nabalitaan ng mga kaaway. Nakita niyo yan? Na hindi lingid sa amin ang kanilang mga balak, kaya naniniwalang binigo sila ng Diyos. Kaya ang lahat ay nagpatuloy sa paggawa ng buog. Praise be to God. Nagpatuloy sila. Talatang 16, simula noon, kalahati ng aking mga tauhan ang gumawa ng muog at ang kalahati ay nagbabantay. So nagkaroon ng tinatawag na arrangement ng mga tao, may nagbabantay, may nagsasaayos. Ibig sabihin, they are prepared for any enemy's attack. At the same time, they are pursuing in the construction of the wall. So ganon ang estilo ng pamamalakad in the leadership of Nehemiah. Verse 17, hawak ng isang kamay na mga nagpapasa ng kanilang dala at sandata naman ang hawak sa kabilang kamay. Nakita niyo yun? There's a sense of preparation, yung sense of preparedness. Talatang 18, ang mga gumagawa ng muog ay may sariling pamigkis na sandata at nasa tabi nila ang mga hawak ng trompeta. Trompeta, it signifies what? Normally, when you study the Bible, pag na-involve na ang salitang trompeta, basically, it involves the summoning of the people. It means, it signifies to assemble the people. Kahit pa nung kapanahon na ni Moses, and even when rapture will come, when it comes to trumpet, it signifies the unity of the people of God. Notice His word, our God shall fight for us. The spirit of leadership never mentioned. The word I, nakita niyo yan, yung pagkakaiba ng I sa we. That is one of the great characteristics of a leader. He never intend to mention I, but always we. Because in every success, there is what we call a corporate. May tinatawag tayong maramihang tulong-tulong. Hindi dapat ito nakikredit ng iisa lamang.
So, praise be to God sa puso ng buhay ni Nehemiah in leading his people. So, sa pang-anim mga kapatid ay makita po natin after he assembled he applied, pang-lima is he assembled. Makikita po natin yan sa verses 19 to 20 as I mentioned earlier. Yung pinakahuli mga kapatid, he instructed to admonish his people. Now, sa huling bahagi ng ating pag-aaral, alam mo, mga kapatid, kapag nag-aaral po tayo ng Bible, mapapansin ninyo, laging may negative na sinasabi, laging may pangako ang Diyos. Pero sa ating pag-aaral ngayon, sa huling talata ng Kabanata 4, yes, inassure ni Nehemiah na matatapos natin ang muog at ang wall. Pero tatandaan natin nagbigay rin siya ng tinatawag na babala. O, pakinggan ninyo, meron siyang babalang tinawag sa talatang 22. Sinabi ko rin sa mga tao, lahat ng lalaki at mga alipin ay kinailangang nasa Jerusalem upang magbantay kung gabi at magtrabaho naman kung araw. Kaya't ako, ang aking mga kaanak at lahat ng mga tauhan ko ay hindi na makapagbihis at laging hawak ang aming sandata. Alam niyo mga kapatid, I remember when I was, we took our ROTC advanced course. Isa sa napakagandang itinuro sa amin, kung ikaw man ay isang sundalo, alam niyo po ba pagdating sa field, ang itinuturing mong asawa, siguro sa mga ibang ROTC graduates, ang itinuturing asawa ng mga ROTC cadets, walang iba, kundi ang kanilang rifle. In other words, ang mga rifle na ito ang magsisilbing pananggalang sa anumang oras ng pagsalakay ng mga kalaban. Hawak-hawak namin noon yan. Kaya nga, kapag yan ay nakuha ng aming instructor, mayayari kami. Katakot-takot na squatras ang aabuti namin. Mga kapatid, ganun din ang itinuro ni Nehemiah, na kayong maging handa. Now, in a spiritual sense, mga kapatid, 1 Peter 5:8 tell us that always be sober, always be mindful, because what? The enemy is like a roaring lion that waiting a person to be devoured. Kaya lagi tayong mga handa. At ano ba ang pinakamagandang payo? Always wear the full armor of God. At ano-ano po yun? Makikita natin yan sa aklat ng Epeso, Kabanata 6, talatang 10 hanggang 18, yung helmet of salvation, breastplate of righteousness, the shield of faith, the gospel of peace, the belt of truth, the breastplate of righteousness, at saka yung tinatawag nating nag-iisang offensive is the word of the Spirit or the word of God. The sword of the Spirit po pala. So yan po ang sinasabi. Now, sabi nga ni Dwight T. Eisenhower, when it comes to leadership, ang sabi niya, the art of getting someone else to do something you want done because he wants to do it. So isa yan sa marka ng isang magandang leadership. Now mga brothers, mga kapatid, what do you think Nehemiah fulfills the God-given assignment? Nagawa kaya ni Nehemiah ito? Well, ang sagot po is nagawa po ito. The wall has completed. Ito pa ang matindi. In just 52 days. Wow! Makikita natin yan. Babasahin ko ulit Verse 16, and it came to pass that when all enemies heard, napakinggan ito ng mga kanilang mga kalaban, and all the heathen, yung mga nagagalit sa kanila, yung ayaw sa kanilang magpatuloy na itayo yung wall, and there were about so these things. Pakinggan nyo mabuti mga kapatid ito. They were much cast down in their hour. Namanga sila. Nakita nila. Ito ang dapat nating unawain. For they perceive that this work is work of our God. Praise be to God. Hindi ito basta-basta gawa ng tao, gawa ito ng Diyos. Mga kapatid, ano ang lesson? Ano ang buhay na meron ka ngayon? Nakakaya mo yan, hindi sa sarili mo. Nakakaya mo yan sapagkat bahagi yan ng paggawa sa iyo ng Panginoon. Kaya nga manampalataya ka at sa pamamagitan ng lesson ni Nehemiah, magsilbi itong kalakasan sa atin. Magpatuloy lang tayo. Huwag tayong magpatalo sa anumang klase ng mga discouragement. And hopefully, you are being encouraged for this lesson. Now, what makes work being done? Because it is God is working, not us. Nakita niyo yun? It is God who is working, not us. Praise be to God. Nehemiah actually, before he did this determination in rebuilding the wall, remember,
from his very heart in the prayer. Remember, last week, Nehemiah chapter 1, that's correct, Nehemiah chapter 1, part of his imprecatory prayer is, Lord, even our enemy, ay under mo sila. So on God's promise that He would bless those who blessed Abraham's descendants and curse to those who cursed them. Naalala niya ang pangako ng Diyos sa kanyang lingkod na si Abraham. For those you will be blessed, they will be blessed. For those it will curse us, they will be cursed. So what's the challenge here? What do you think God is giving you an assignment to be done? May ipinapagawa ba si Lord sa buhay mo ngayon? I-check mong mabuti. Baka mamaya napanghihinaan ka, nawawalan ka ng pag-asa, nawa ma-encourage ka, magpatuloy ka. My dear brothers and sisters, again, let us be inspired to the life of Nehemiah in this type of leadership na meron siya, that it teaches us to be an encouragement knowing that God is on our side. So mga kapatid, as I close, do you think this pandemic can be a hindrance to finish the things that God wants us to do? May it never be. May it never be. The pandemic is not the reason for you to stop worshiping the Lord, for you to stop to serve the Lord, to attend in Bible study, prayer meeting, in discipleship, in all kinds of things that will help us to draw closer to Christ. Wag na wag hayaan na ang pandemyang ito ay magiging hadlang para magiging makilala mo palalo si Lord. And hopefully, you are being encouraged for today's message. May the name of the Lord, the God of Abraham, Isaac, and even Nehemiah will be with you all the time. God bless you all and always keep safe.